12 midnight na. Andito pa rin kami. Very fresh. Wow! Ako di na. Blooming. Very fresh and blooming. Kasi tigasan kami. Time check. 12:20. 12:21. Kada 1 minute, kailangan ng time check. Hindi pa tayo nag-time check kanina. Di ba ba? Kakasabi ko lang, saan ka? Ha? Dami-daming Dalawa time. pa kami. Dami-daming time para makapag-live. No? Kaya, don't forget to comment or to ask questions about muscular system kasi we will do it for free. Gusto nyo magpa-deliver muna kayo mo nag-aantay. Sa McDo. Libre niya na kami. Okay lang. Mga 30. Nakakaasar yung ganung ano. Chicken McDo lang. Parang kakakain mo ng kanina nun. Libre. So, ayan. Thanks in advance sa magiging sponsor natin. 10x. Naku. So, habang wala pa masyado nagtatanong sa amin, ano bang gagawin natin? Laro na tayo. Okay. Anong laro? Why not gayahin natin yung fact or bluff? Okay, sige. Agree ka kagad. Parang masaya eh. Parang masaya. Okay. Ay, Sino una? Sino yung una? Totoo? Ikaw sige, una. Okay. Fact or bluff? Bluff. Bluff. The smallest muscles are found in the middle ear. Fact. Bakit? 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 Mukha bang kapani-paniwala tong kanta? O yan eh. Lawe. Explain mo nga kung bakit fact. Kung tama ko. Kasi, onti lang nalalaman ko. Pero, explain mo nga briefly. Okay, fact siya kasi yung smallest bones rin natin, makikita siya dun sa middle ear din natin. And yung small muscles na yun, including the tensor tympani and the stapedius. Stapedius, nandito naman siya sa subtitle namin. Hindi ko masyado siyang alam kung paano i-pronounce, pero yun yung pag-pronounce ko. And they may be small, but they are very important. Alam mo kung bakit? Kasi kasing katulad ko siya. Kahit napalit, importante kami. Sige, tuloy mo, bakit? Kasi sila yung responsible para ma-connect yung eardrums mo and para ma-hold yung ears mo together. So kung wala yun, nafe-fell off na yung mga dalawa mong ears. Ikaw na. Ito, fuck or bluff. To make one step, you need to use 90 bones. Bones? Bones? Sorry, mali. 90 muscles pala. Sa iba pala ang system yun. Sa iba pala ang system yun. Sorry na. 90 muscles. Tingin ka muna. Or bluff. Tingin ka muna. Ay, ito. Yung mga mukhang yan yung mga hindi ko pinagkakatiwalaan. Ano sagot mo? Kaya bluff. Why bluff? Kasi nga yung mga mukhang yan, hindi mo kakapaniwala. Hindi valid yung explanation. Let me explain you. Okay, go. The average amount of step. One step. Anong one step? Anong average amount? Teka, iniisip ko Ano? Teka, iniisip ko. The average amount of steps a person take each day is, alam mo magkano? Huwag ka magugulat. Maliit lang naman eh. Magkano? Babayaran. Ilan pa lang? Go. Maliit lang. 10,000. Ang dami naman. Ayaw mo. Parang sa kagaya mo, hindi masyadong naglalakad-lakad. 10,000 na yun. Pero ang totoo, totoong, tamang word. Ano? Wait lang Ano yung totoo? Sabihin mo. Yung kailangan mong steps, or kailangan mong muscle na imove sa isang step, alam mo na kung ilan? Ilan? 200. Dami naman pala. Ayaw Okay. mo. Alam mo ba, parang nakakapagod na tayo. Na-imagine mo, huwag ka na maglakad. Wheelchair.
So, yun. Stay tuned for more. Factor Bluff. Ayun. Hi ulit. Alas 4 na. Anong alas 4 ng Umaga. madaling araw? Gising pa rin kami. Ang tulog. Kagaling namin 7-Eleven para bumili ng pagkain. Tapos, ito na yung continuation ng Fact or Bluff. Wow, sabay na sabay tayo din. Sino na magtatanong? Di ba ikaw na? Ka na. Oo. Fact or Bluff. Muscles cannot push. Fact. Bakit fact? Sige. Bakit sa tingin mo fact? They can only pull. Alam niya. May alam to. Bida ka, ha? Tuloy mo. Tuloy mo. Tuloy ka. Tuloy mo. When somebody is pushing, it is actually because another muscle is pushing. Pushing. Pasapol. Pushing. Ganon. For example nga, when you push something with your arms. Wow, OA, ha? Hindi siya pulling. It's actually your muscles in the back of your arm pulling the elbow. So, pag nag-push up ka pala, hindi ka pala Hindi ko push up. Nagpo-pull up. Oo, diba? Or nagpo-pull down. The logic. Ano ba? Ano ba talaga? It Naguluhan is naman. because the gravity of the earth. Wait. Okay. Ayan, new message tayo. In fairness, nadagdagan tayo ng 1 viewer. Kanina tulog sila. May nagising. May nagising sa kalokohan natin. Anong tanong niya? Ikaw magbasa, ba't ako pa magbabasa? Hindi ako marunong magbasa eh. Anong tanong niya, Daddy? Ha? Ikaw sasagot? Sige. Sige. Hindi. Ako na. Hindi, sige ako na. Ako na magka. Ako na. Paano po nakaklasify ang mga muscles? Paano po nakaklasify ang mga muscles? No. Diba, ikaw? Ikaw na. Okay, ako na nga. Okay, ganito kasi yan. Pwede maklasify ang mga muscles based on their structure and functions. There are 2 types of muscles based on its... Huh? Based on its morphology and structure. Ano yung morphology? Bago yun na. Yan. You can classify yung muscles based on sa kanilang morphology or yung structure and sa kanilang function. So, yung una, sa morphology or structure, merong striated and non-striated for the smooth. Tapos, sa kanyang function, pwedeng, tinawag kami ng ng aming kagutuman. Tawag ng kagutuman. Ulitin natin. Yung basic function, pwede siyang maging voluntary or involuntary. Diba? Ano pa? Meron ka pa mga dagdag information? Sponsored kami ng Oreo. May wag ganyan. Hindi tayo nila binabayaran. Hindi ba? Wala pa ba? Hindi pa ba uploaded to? Okay, go. Aside from this, Aside from this, mayroon different types of muscle sa human body. Una, ang skeletal muscle. Yung skeletal muscle is trained and voluntary. It also has a multiple nuclei, that is paraphernalia. Anong paraphernalia? That is... Hindi ko mabanggit. Lalamunan ko. That is... Ano muna? That is peripherally located. Yung itsura niya parang elongated pag or tubular. Tapos, isipin niyo, naka-attach siya sa bones niyo. Isipin niyo yun. Isip niyo na. Yan. Okay, good. Next. Yung usual na nakikita siya sa muscle fibers natin or sa cells. Tapos, saan pa? So, connective tissues natin sa nerve and blood vessels. Wow. Ano alam mo ba? Huh? Ano alam mo to?
Konti lang. Oh, wow. Tinuro dati. Talaga ba? Nakikinig ako. Tapos, para sa ating, nag-comment, alam mo ba, merong 5 different shapes ng skeletal muscles. Una, Ano? yung parallel or fusiform. Oh! Mamaming pakinggan ng fusiform. Nalagay ba natin to? Dito kasi, yung fibers, they run parallel to each other. Yung muscles nila nagko-contract in a great distance and usually, may good endurance sila pero hindi ganun ka-strong. Parang, siguro lesser strong than mighty bond. Hala, wait. Pangalawa, ha, yung convergent. Ano yung convergent? Dito naman yung muscle fibers ang nagko-converge or nagjo-join together sa insertion. Join! Nagjo-join sila. Para ano? Para ma-minimize yung muscle. Anong minimize? Kaya nga mag-join sila. Siyempre, para ma-maximize yung Sorry na. contraction. Kaba, kumain ka ulit. Oh, yan. Bawang kamali. Oo. Pangatlo. Yung muscle contract. Pangatlo, yung pennate. Dito, yung fibers is per unit area. Malalakas yung mga muscles na to. Wow, malalakas, strongin. Pero madaling mapagod. Kaya. So, di ba pala ito? So, natapos kami last time, kanina, and na-cut kami dun sa types ng... Wait lang. Wala ako. Wala dito, wala dyan. Ito yun, ayun o. Ayan o, ulit o, 5, 6. So, na-cut kami kanina dun sa pennate, which is sinabi nga natin yung fibers per unit area. And yung last na nasabi ko is, meron 3 types of pennate muscle. Una, yung unipennate, tapos yung bipennate, and pangatlo, yung multipennate. Tapos, ano yung pang-apat? Ano yung pang-apat? Ano? Ito yung circular. Of course, from the word itself, circle. It means yung muscle fibers is nagsusurround siya para mag-act as sphincter. And last but not least is yung fusiform. May ibang mga textbooks kasi na nagka-classify sa parallel muscles na slightly wider sa gitna as fusiform. Tulad na. Ay, nako. Okay, move on naman tayo. Meron nga pala tayong new visitor. Pwedeng sumama sa akin para sumagot. Ay, talaga ba? Sino siya? Tawagin natin. Dana, ka na dito. Wow, may pa-grand entrance si Ate Modana. At dahil ikaw may grand entrance, alam namin na alam mo yung next type of muscle, which is... Yes, which is the cardiac muscle. Okay, go! Tell us something about it. Katulad ng skeleton, created. Striated. Okay. Let's go. 5, 6, 7, go! Katulad ng skeletal muscle, ano daw? Isa pa. 5, 6, 7, go! Katulad ng skeleton, straightened siya but it is involuntary. It contains intercalated ata yun? Is it something na intercalated discs ba yun? Yung ba yun? Parang yun ata yung word na hinahanap mo eh. Galing ko. Teka, Wait lang. Sige. nahalaway ko. Pipilihin nyo tayo. 1 word? 2 words? Oo, Two words. Or niya? Kasi saan ka dito next time? Alam mo ikaw, panira ako eh. Oo nga. Panira ng viewers. Okay, since naalala ko na yun na, yung intercalated. Intercalated discs. And it could be mononuclear. Naglarap na po ang aking gusto ngayon. Hindi ko alam na may hidden talent pala siya. Okay, go. Ano siya? Mononucleated. Mononucleated. Oh my God. Mononucleated. Mononucleated. No. It's mononucleated. Created. Ayan. Mononucleated. Ayan. Mononucleated. Or binucleated. But in the case, the nucleic
is not as long as the skeletal muscle, but it is often branched cells. In fact, it can found only in the heart. Oh, very special pala ang heart natin. Kaya pala. Okay. Go. Oh, ikaw, ano ba ang sabihin, ha? And syempre, not but not the least, Ano not ba? Not the least. Take it. Action. Buffering. Buffering. Go! syempre hindi magpapahuli ang smooth muscle. Okay. Non-striated and not involuntary. Meron lang siyang single nucleus and siya ay centrally located. Okay. Ano siya? Ang balita ko kasi, yung smooth muscle, ano siya, spindle shape. Meaning, middle and narrow to almost a point at both ends. Gets niya? Gets mo. Gets mo. Grabe yung tono mo, ha? Ikaw gets mo. Bigat sa Okay. camera. Okay. So, dito sa smooth muscle, di ba, ano sabi? Hindi visible yung alin. Striation. Parang rinig ko, trination. We're graduations now. Okay, pero it contains some contractile pattern na naka-laid out lang in different patterns. What is contractile pattern? Mamaya, we will go there later. Huwag ka masyadong excited. Tapos usually, it can be found in the walls of hollow organs, tapos blood vessels, tapos Eye glands and skin. Anong eye glands? Eye and glands kasi yun. Wala tayong May eye glands ka. Ay, baka may special visitor din tayo, si Sir Nicole. Hi, sir! Sir, say hi sa vlog namin. On the way home na si Sir. Tabi hindi pa. Okay. So, wait, tingnan natin. Medyo marami na yung nagko-comment and interesado sa muscular system. Siguro pampadami ng viewers si Sir Lobos. Feel ko yun. May hatak siyang ganun sa Special comment. thanks to Sir Labas. And to our new visitor, malay mo maraming friends para itong visitor natin. Pero overwhelming yung support nila. Hindi. Ay! Suckers nga eh. Oh, pero, dahil dyan, meron tayo another round of fact or bluff. Okay. Miss Visitor, fact or bluff. Your heart is the strongest muscle in your body. Easy. Oh, talaga ba? Duh. Easy. Easy Oh, peasy. wow. Ano? Ang sagot? Bluff. Di ba? Bluff. Saka ba ako nagsisimula? Siguro doon yung bluff yan. Ito naman to. O naman! Grabe kayo sa akin. O sige, ikaw, ano sabi mo? Ano say mo? syempre, Ano yan? Ano yan? yung tongue natin yung pinakamalakas. Ano pinakamalakas? Nagdadumbbell din yung tongue ko. Meron ako yun. Bumaga. Paano? Sa ilang kain mo, siguro ilang dumbbells na, ganun yung nagagawa ng muscle mo. Ng tongue. Mga 500 na kanin. More than 600. Mga ganun. 600 sa isang kainan. Oo. Per week, siguro mga na yan. Sa mga 10K mo, yung na. Kasama na yung midnight snack doon na gano'n. Hindi na nga ako Wala nag-midnight na nga pala. snack. Ano na lang, merienda na lang. Alam nyo ito, nangasar to eh. Okay, tama nga naman. Bluff kasi nga, tongue is the strongest muscle in the body. And although it's not going to be able to pull a car in proportion to size, tongue is by far the most worked muscles we have. Amazing you guys. Smile ka nga. Smile ka nga. Smile ka nga rin. Smile ka. Kumingawad ka naman. Ano ang trip mo, ha? Wala lang. Kasi alam mo ba, it takes 17 muscles and 43 muscles just to smile. And, yun.
So, 70 Smile. muscles yung kapag smile. Oh. Okay. Sige, ikaw nga smile ka na. Okay, nasira yung camera natin. Naku, patay. Wala. Grabe kayo sa... Wala. Okay! Alam mo ba, fact or bluff ulit tayo. Go ulit. Fact or bluff? Fact or bluff? Your muscle contract involuntarily when you feel cold. Fact or bluff? Fact? Tama ba? Alam mo ba ang sagot? Wait lang. Ano yan? Your muscles contract. Ang sabi mo, your muscles contract voluntarily when you... Oh my gosh! It's ano pala? It's bluff. Ay, nalaman niya na. Siguro, nilamig ka ba kanina? Ginanilokan yung Yung sagot niya, it's actually bluff kasi your muscles contract voluntarily when we get shivers. The muscle contractions, yung pag-shiver mo ganon, it sends out energy that warms up our body. Diba? Di nga. Ay nako, Google mo. Kasi, pag nilalamig ko, tapos gumagano, parang, asan yung init? Baka yung... Oh, okay. May comment. Ah. Basahin ko na. Ano po ba ang properties ng muscles? Ano mo bang sagutin Properties yan? of muscles. Wait lang. Kailangan ko ata mag-review. Hindi na kailangan yan. Ikaw, alam mo ba yung properties ng muscles? Ay! Ano na Okay, yung lang, guys? I'm so proud. Give one. Una, contractility. Contractility? Ano daw? Contractility. Contractility. Ano meron doon? Ito yung ability ng muscle to shorten with force. Okay. Alala ko na. Pangalawa, yung excitability. Ito yung parang... Na-excite? Wait lang. Well, parang ganon. Kasi yung capacity of muscle to respond sa isang stimulus. Wait, there's another guess. Say hi to our vlog! Say hi po! Ayan. Okay. Balik tayo. Back to you guys. Pangalawa, yung excitability. Kasi ito naman yung capacity ng muscles natin na mag-react sa isang stimulus. Say, for example, yun, kapag nagpa-cute, yung muscles mo, syempre, lalayo pang ganun, di ba? Dun sa Sige nga, nagpapa-cute. paano magpa-cute? Ay, ginawa niya kanina. Gusto ko yung shy. Ay, wala na. Next property of muscle. Natural sa akin yun. Next property ng muscle. Ay, alam mo yung sinabi Ay, mo? nag-iit na. Pangalawa na. So, Nagana yung beauty ko. Pakinggan sa pangatlo is yung extensibility. This means na yung muscle mo pwedeng ma-stretch from its normal resting rest and beyond sa kanilang limited degree. Napaka-very na powerful pa ng muscles. Di ba? Ano? No. Anong ganun? Ang ginagawa ko? O ano yung paano? Pang-lima? Wait, marunong ka ba magbilang? Ha? Nako. Ay, nako. Kasi tignan mo yun. Pang-lima? Ay nako. Basta, yung susunod doon, yung elasticity. Kasi yung meaning nun, yung ability ng muscles na... Nicole. Ay, nako. Original. Yun nga. So, parang after mo i-stretch, pwede mo siya ibalik. Ang galing, di ba? Very amazing talaga ng ating muscular system. So, habang nag-iintay ulit kami ng mga comments dyan, don't forget to like. Wow, to like. Mag-bake mo na kami. Pag-bake? Like and subscribe. Yeah. Like and subscribe to our YouTube talaga to guys. our video. Okay, say bye. Ulit-ulitin niya. Bye-bye! Ayan, hello. Hi. Napakaseryoso mo naman. Hi. Parang stress ka na ba? Sobre eh. Ayun. yung visitor natin, si Dana kanina, is lumabas lang siya saglit. May kailangan lang daw siyang puntahan. Pero babalik naman daw siya. Buti pa siya bumabalik, ano? Okay. So, may napansin kaming very important na question or comment na kailangan namin sagutin. And that is,
Pa-explain naman po ng muscles at the microscopic level. Okay, ganito kasi yan. Explain ko ha. Yung entire muscle kasi natin is surrounded by connective tissue called epimysium. Tapos yung muscle is made up of smaller bundles then known as fascicles. Actually, yung fascicles are bundles of individual muscle cells. Yung bundles naman na yun ay surrounded by a connective tissue sheet na ang tawag ay perimysium. Each fascicles is made up of myocytes naman. Pero pwede rin naman itong tawaging myofibers or muscle fibers. Tapos, each muscle is surrounded naman by connective tissue sheets na tawag ay endomysium. Very important tong sheet na to kasi it electrically insulate the individual muscle cells. Tapos at the end, all the connective tissue sheets nagko-converge ito para mag-form ng tendon naman siya namang nagko-connect sa muscle to each attachment. Parang ang dali niyang sabihin, ang dali niyang banggitin, pero feel ko parang ang working niya gawin para sa mga muscles natin. Pero alam mo ba, yung sarcolemma, yung pangalan na binigay para sa plasma membrane ng muscle cells. Tapos ito rin yung mga specialized invaginations of the sarcolemma that run transversely across the cell. Tapos yung mga invaginations na yun, tawag naman doon ay T-tubules, which is short for transverse tubules kasi nga, they run transversely across the tubule or across the cell. Napaka-clever nung name. Kasi, dali niya tagnaan. Pag T-transverse, T-tubules, transverse tubules. Napaka-clever nung nagbigay ng pangalan niya. Tapos, yung T-tubules na to is very essential kasi sila yung nagkikarry ng depolarization brought to the cell by a motor nerve impulse down into the muscle cell. Of course, sa muscle, ang cytosol, yung sa cytoplasm ng isang muscle. Tapos, yung sarcoplasmic reticulum, yung endoplasmic reticulum ng muscle. Pero, merong mga sac-like regions ang sarcoplasmic reticulum na known as terminal cisternea. Tapos, di ba, ito ba yung nag-act as calcium storage na essential for muscle contractions? Dana, tama ba yun? Wow, okay. Alam niyo ba, sa skeletal muscles, may dalawang terminal cisternea ang associated sa these tubules para mag-form sila ng structure known as sphincter. Tapos, This differ from the cardiac muscles where one terminal cisternea also associated with one tubule known as triad. so triad, tsaka dyad. Is Okay. it cysternea or cysternea? Ay, ewan ko. Pero ang alam ko, feel ko na nosebleed ka dun sa sinabi niya kanina. Actually, yes. Kaso, wala na Pero sinisingot ko lang. Singutin natin. Okay, go! Pero, ang alam ko kasi, ang mitochondria, ang site of energy production. Tapos, ang myofibril naman ay isang cylindrical bundle of contractile proteins. Yung arrangement ng contractile proteins within the myofibril ang nagkakos ng striated appearance ng skeletal and cardiac muscle. Kaya pala, so that explains everything, almost everything. Tapos, ang myofibril naman kasi ay composed ng individual contractile proteins, which is called myofilaments. Tapos, yung myofilaments naman to, generally divided into two, which is thick and thin myofilaments. Yung thin myofilaments ay composed of protein known as actin. Actin filaments are anchored into the Z-line of sarcomere. Tapos, yung thick myofilaments are composed of protein myosin. Nice. Okay. Myosin. Actually, so amazing to pronounce. Myosin. Okay. Yung overlapping kasi ng actin and myosin filaments ang nagbibigay sa cardiac and skeletal muscle ng kanilang striated appearance na pwedeng light or dark. Okay. Yung A-band kasi, yung dark band, and it corresponds to the length of a bundle of myosin filaments. Dahil ang muscle contractions ay sliding of the myosin filaments or of the myofilaments past each other, hindi natin nakikita yung myofilaments na nag-shorten. Pero yung width naman, yung banding patterns, it changes as the degree of overlap also changes. Tama ba ako?
Yes. Tama ba siya ulit? Yung light bands naman ay known as bands. Okay, the band- eye bands. The eye bands. The eye bands are composed mainly the actin filaments. Tapos each eye bands are bisected by a protein this known as Z-line. In fact, yung actin filaments are anchored to the Z-line. Wow. During the muscle contraction, yung actin filaments slides over the myosin filaments na nagre-result ng shorten of the eye band. Ang galing. That's Ang galing amazing. Nagigets ko The siya. eye band. Wow. Pero, Mm. in the middle of the A-band, merong mas light pa na area na ang tawag ay... H-zone. That's amazing, guys. Sa area na to, may myosin na hindi nag-overlap sa actin. Ang galing, may ganun pala actually. Yes, No? pero during muscle contraction, the actin sliding over the myosin encroaches into this area so that the H zone shortens. Tapos, alam niyo ba, sa gitna pa ng H-zone, may dark band pa known as the M-line. Yung M-line naman na to is comprised of protein fibers that function to anchor the myosin filaments. Yung area between the two Z-line is known as the sarcomere, which is then the functional or contractile unit of muscle. So, Wala pang A-line. May B-line ba? Wala. Bakit? Feel ko sa atin wala. Baka sa ibang system meron. Pero, I guess na-answer natin yung comment and yung tanong na binato ng viewer sa atin. So, we hope na diba, parang nakatulong siya. Siguro feel ko may exam siya. Sana naintindihan mo. Feel ko hindi niya nag-gets yung ibang crash course. So, feel ko mag-gets niya tong crash course na to. Ulit-ulitin mo, ha? Tagalog version pa. Back home to you. Dapat